guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman ay papakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay dusty blue. So gusto ko muna mag-thank you kay mom from Olongapo dahil nagtiwala sila na sa akin sila nagpagawa ng kanilang invitation layout. So again, thank you so much. So kung naghahanap kayo ng ganitong motif na dusty blue, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, ang motif natin today ay dusty blue na sliding invitation. So, madami nang nagpagawa sa akin ng sliding invitation layout sa may motif na dusty blue. Kaya, madami na akong pwedeng gamitin para sa layout natin today. Pero, of course, medyo ibahin natin siya para hindi naman lahat ay pare-pareho yung kanilang layouts. Kaya, babaguhin ko yung flowers na gagamitin ko dito. Pero, sobrang nagandahan din ako sa layout na ito. So, sana magustuhan din nyo ito. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na dusty blue.
So ayan, naipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na dusty blue. So again, thank you so much ma'am from Olongapo for trusting me at sa akin kayo nagpagawa ng inyong invitation layout. So again, thank you so much. So kung naghahanap kayo ng ganitong motif, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box. Or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So ayan, sana nagustuhan ninyo ang ating layout ngayon. So kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!